Mga kwentong pambata. Si Prinsipe Bahing. Noong unang panahon, may hari at reyna ang nagdaos ng isang engrandeng pagtitipon para sa binyag ng kanilang anak na si Prinsipe Rolandor. Idinaos ito sa malawak na bulwagan ng kastilyo na mayroong naglalakihang mesa na puno ng pagkain, tulad na lang ng sabaw, cake, inumin at syempre, ang paborito ng lahat, ang strawberry tarts. Ang reyna na magaling na punong abala ay pinagmamasdang maigi ang mga handa at nag-aalala siya nang mapansing walang sino man sa bandang kanan ng bulwagan ang binigyan ng strawberry tart. Sa oras na yon, ang punong tagapagluto na makikitang nag-aalala ay lakas loob na lumapit at binulungan ang reyna. Inyong kamahalan, naubos na po ang mga strawberry tart. Namutla ang reyna. May iba ka pa bang mga panghimagas? Meron po, kamahalan. Kung ganon, ihanda na ang lahat ng mga yon. Umalis ang tagapagluto at nag-asikaso ang reyna. Ilang minuto ang lumipas, may boses ang bigla nilang narinig. Nasaan ang aking piraso ng strawberry tart? Sa gulat, napalingon ang lahat at nakita ang matandang diwatang si Malvolia ang nakatayo, nakapamewang pa at tinitingnan ang kanyang plato ng eclair. Lumapit kaagad ang reyna. Pasensya na talaga, Madam Malvolia, pero ubos na ang mga strawberry tart. Ibig mong sabihin, sapat lang ang niluto mo para sa mga malalapit mong kaibigan? May iba pa namang mga panghimagas. Ang strawberry tart na reyna mismo ang nagluto ay ibinigay sa kanyang mga kaibigan. Ngunit ako, isang matanda at natatanging diwata, binigyan lang ng pangkaraniwang eclair? Tila pastangan ninyo akong lahat ng sobra-sobra! Hindi! Magbabayad kayo sa ginawa ninyong pamamahiya sa akin. Isinusumpa ko na sa tuwing babahing ang mahal ninyong prinsipe, mayroong magbabago hanggang... Sa oras na yon, umihip ang malakas na kanluraning hangin sa mga bintana ng bulwagan at dinala ang mga huling salita ni Malvolia. Pinitik ni Malvolia ang kanyang mga daliri at naglaho ng tuluyan sa harap ng mga tao. Biglang umiyak ang sanggol at nagmadaling pinuntahan ng hari at reyna ang kanilang anak na nasa kuna na nasa mataas na bahagi sa dulo ng bulwagan. Hindi maipinta ang mukha ng prinsipe at mamaya pa bigla itong bumahing ng malakas. Natakot ang lahat nang biglang naging malakas na orasan ang court astrologer. Mga kawal, kunin niyo ang orasan at dalhin ito sa loob ng simbahan. Nagbulungan ang madla nang dumating ang dalawang kawal at binuhat ang orasan. Malungkot ang naging wakas ng handaan. Maya-maya, ipinatawag ng hari at reyna si Dr. Peel, ang doktor sa kastilyo. Anong dapat naming gawin upang hindi bumahing ang prinsipe, doktor? Dapat ilayo ang prinsipe sa mga bagay na nakakapagpabahing tulad ng drafts, lamig at paminta. Dapat din nasa espesyal na kwarto ang prinsipe at hindi papayagan ng sino mang makapasok nang hindi nasisigurong wala silang sipon. At dapat malinis ang kanilang damit. Kung mayroong kastilyo ang inyong kamahalan sa bundok, hayaan ninyong pumaroon ang prinsipe para sa sariwang hangin. May tori sa tuktok ng gininto ang bundok. Magiging akma ang lugar na yon sa kanya. Tulad ng napagkasunduan, dali-daling dinala ang prinsipe sa tore. Ilang taon ang lumipas, ngunit wala pa ring makapagtanggal ng sumpa ni Malvolia dahil ang susi sa sumpa ay tinangay ng malakas na hangin. Sa kasamaang palad, naglaho na si Malvolia at hindi na nakita. Sa ngayon, lumaki na ang batang prinsipe.
Tinuruan siya ng magagaling na guro ng kasaysayan, musika, pagguhit, pagsayaw at lahat ng bagay na dapat matutunan ng prinsipe. Ngunit parang wala pa ring alam sa buhay ang prinsipe. Ang pinakatapat niyang kasama sa mga taon na iyon ay isang poodle na nagngangalang Poldo na nakakagulat na napakagaling magsalita. Wala na siyang ibang nakitang hayop na kasing bait, talino at tapat nito. Bago ang ika-21 taong kaarawan ng prinsipe, kahit na nag-ingat naman ang lahat, ang prinsipe ay 3 beses na bumahing. Sa unang bahing, lahat ng aso sa kaharian liban kay Poldo ay naging mga pusa at lahat ng pusa ay naging aso. Kahit hindi malala, ang pagbabagong ito ay kakaiba at salungat sa kalikasan. Nagsikahulan ang mga pusa at nanghabol ng mga tao sa kalsada habang ang mga aso naman ay nagpuntahan sa kusina at nag-abang ng lalabas na daga. Upang mapansin sila, ngumiyaw at nangangalmot ang mga aso. Sa ikalawang bahing, lahat ng mga lalaking edad 70 pataas ay naging mga puno ng elm. Sa biglang pagbabago, nagulat ang mga nakasaksi nito. Naku! Sa ikatlong bahing, lahat ng ipininta sa loob ng museo ay nabuhay. Ang mga ipinintang faun, satyr, diwata, romanong senador, mga patay na artista at mga mahalagang tao sa kasaysayan ay kumurap lahat. Oh, nako! Anong ginagawa ko rito sa litrato? Nasisikipan ako rito. Hindi ko alam sa inyo pero aalis ako rito. Hoy, ang huling makaalis sa mga litrato nila ay malaking talunan. At nagsilabasan nga silang lahat. Sinubukan silang habulin ng mga kawawang takot na kawal sa loob ng museo. Samantala, nalungkot naman ang prinsipe. Ang laking gulo. Hindi ko lubos maisip na mananahimik na lang ako rito habang buhay. Kahit na matapang, naupo siya sa kanyang sopa at umiyak ng mag-isa. Nang biglang, dumating si Poldo. Bakit ka umiiyak, prinsipe? Dahil sa sumpa ko, hindi maalis sa isip ko na mananatili ako rito sa tore habang buhay at hindi ko malilibot ang mundo. Nanahimik ng ilang minuto si Poldo. Mahal na prinsipe, huwag kang mawala ng pag-asa. Naisip mo ba na konsultahin ang aking maestro, ang higante ng North Pole? Dahil sa kanya nabubuhay ang kanluraning hangin. Mayroon siyang higanting baul sa palasyo na puno ng mga sikretong narinig ng hangin. At siguro naroon ang susi sa sumpa ni Malvolia. Kung makakakuha ka ng damit panlamig at 4 na bota para sa akin, pupuntahan ko ang higante at tatanungin ko siya. Gagawin mo talaga yan para sa akin? Tatanawin ko yung utang na loob kung makakahanap ka ng solusyon sa lahat ng ito. Masayang tumango si Poldo. Kinabukasan, ginawa ng mananahi si Poldo ng napakagandang damit panlamig at 4 na magagandang bota. Ngayong suot na ni Poldo ang damit panlamig, nagpaalam na siya at tumakbo papuntang norte hanggang sa ang prinsipe na tanaw ang buong kaharian mula sa kanyang tore ay nakita siyang naglaho sa mga burol. Hindi alintana ang mga panganib sa daan, tinawid ni Poldo ang madilim na gubat at maging ang malawak na nagyayelong dagat. At huminto lang siya nang marating ang palasyo ng higante. Nang pasukin niya ito, nakita niya ang malaki, makisig at may dilaw na buhok na higante na may suot na koronang yelo at maganda at makapal na balabal na yari sa malambot na tela. At nakaupo ito sa malaking tipak ng yelo. Ang alalay niya ay ang mga simoy. May ipapaliwanag sila bilang mga misteryosong nilalang na mabilis na kumikilos at gumagalaw. At naroon din ang mga ipo-ipo at bagyo. Kumusta, Poldo? Anong ginagawa mo rito? Hinahanap ko ang mga salita ni Malvolia na tinangay ng simoy ng kanluraning hangin sa binyag ni Prinsipe Rolandor. Kung nasa akin nga yun, malugod kong ibibigay sa'yo. Mga simoy, pakikuha ang baul ng mga sikreto. Pakiusap!
Dinala nga ng mga simoy ang baul. Yari ang baul sa bato at may mga malalaking diamante na yelo. Laman nito ang mga misteryo na narinig ng hangin tulad ng sekreto, pag-amin, pangako, halakhak at iba pang mga salita. At naroon nga, sa sulok ng baul, ang mga huling salita ng sumpa ni Malvolia. Isang hilera ng mga makaluma at maalikabok na mga salita na nakalutang lang. At ang mga salita ay hanggang sa makahanap siya ng taong matapang na pakakasalan siya. Bakit ba lagi na lang nila ginagawang solusyon ng pagpapakasal? Bakit hindi na lang hanggang sa makahanap siya ng matapat at matulungin katulad ko, hindi ba? Isinapuso ni Poldo ang mga salita. Maraming salamat, mabait na Ginoo. Kailangan ko nang umalis ngayon. Walang anuman, Poldo. Nilisan ni Poldo ang palasyo at nagmadaling umuwi. Nang makarating siya sa palasyo ng hari, tumakbo siya at kumakahol sa tuwa. At dumiretso siya sa kwarto ng hari at nakita ang mga nag-aalalang mga magulang. Oh, Poldo! Halika rito, mabait na aso. Sabihin mo, nahanap mo ba ang mga huling salita? Opo, mahal na Reyna. Mapuputol ang sumpa kapag ikinasal ang prinsipe. Nagagalak at naiibsan, niyakap ng hari at Reyna si Poldo bilang kanilang pasasalamat. Nagmadali naman silang naghanap ng prinsesa na ipakakasal sa kanilang anak. Kaya lang, lahat ng mga prinsesa ay takot na pakasalan ang prinsipe. At kaya, tumanggi ang lahat sa hiling, na labis na ikinalungkot ng mag-asawa. Sa huli, ang natitira na lang na prinsesa ay isang prinsesa na nasa ilalim ng napakalakas na sumpa. Sobrang nagalit ang isang diwata at ginawa nitong asul ang buhok niya at binigyan siya ng napakahabang ilong dahil lang hindi siya agad napansin ng prinsesa dahil nananalamin ito at tinitingnan ang kanyang sarili. Patawarin mo ako, hindi ko sinasadyang mabastos ka. Sige, pinapatawad na kita. Mawawala ang sumpa na ito kung ang mahal mo sa buhay ay makakalaya sa sumpa niya. Babush! Ang malungkot na babaeng ito ang tanging handang pakasalan ang kawawang Prinsipe Rolandor. Ang mag-asawa ay walang magagawa kundi pumayag. Dumating na ang araw ng kasal. Napakagandang tingnan ng prinsipe at dinala sa altar ang kanyang prinsesa. Nang talagang malapit nang matapos ang seremonya ng kasal, doon pa nagkaroon ng malakas na pakiramdam ang prinsipe na bumahing. Sinubukan niya itong pigilan, ngunit biglang... Pagkabahing ng prinsipe, biglang kumidlat at ang lahat ay nagtitinginan kung ano ang mangyayari. Kakaiba ang epekto ng bahing na ito dahil nangyari ito sa mismong kalagitnaan ng kasal ng prinsipe. Naging pusa muli ang mga aso, naging aso ang mga pusa, ang mga elm tree ay naging matatanda ulit, naging court astrologer uli ang orasan, ang mga Romanong senador, fon, diwata, satyr, artista at tao ng kasaysayan ay nagsibalikan sa kanilang mga litrato at ang prinsesa ay bumalik sa kanyang mabait at magandang sarili tulad ng sinabi ng diwata sa kanya dahil ang mahal niya, ang prinsipe, ay laya na sa kanyang sumpa. Ibig sabihin, laya na rin siya sa kanyang sariling sumpa. Naibsan at natutuwa, itinuloy ng lahat ang seremonya at naikasal na rin ang dalawang nag-iibigan. Siyempre si Poldo ang abay ng prinsipe dahil pinatunayan niya ang lumang kasabihan na ang matulunging kaibigan ay isang totoong kaibigan.